mo siya dapat na may maras na ito. So when you start, bitin ko po sa inyo. Sa lahat po sa ating mga sponsor sa inyo. Baby ko, kumusta ko na? Ako ba'y inisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang kami ay pagmamahal? Ako ba'y iyong maitay ang kabilang ng aking mga away? Ang sakay ayaw nga sa'kin, hindi ko nagbibigang mamahalin. Kung sino may kasalanan sa ating dalawa, sa tingin ko ba umigan, pinatawad na kita. Kung ako ang dahilan, pagkat tayo, baby ko, umarin mo ako. Ako ngayon ang buhay hindi ko nakapag-buhay dahil sa araw-araw ng bulan. Kaya, wala ko ang magawa sa bahay. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y inisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang kami ngayon pagmamahal? Ako ba'y iyong maitay kabilang aking mga away? Kung sakay ayaw mo na sa'kin, baby ko, hindi ka mamahalin. Kung sino may kasalanan, kung sa tingin ko ba umigang, pinatawad na kita. Kung ako ang dahilan, pagkat tayo, baby ko, tawarin mo ako. Lahat po mga sponsor nyo po, ay maraming salamat po. Kung sino may kasalanan sa ating dalawa, sa tingin ko ba umigan, pinatawad na kita. Kung ako ang dahilan, pagkat tayo, baby ko, tawarin mo ako. Sabi ko naman yung kines ko, dahil naman naman kami, kasi yung buhay ko po. Thank you po kay kines ko. Kabuti niya ang isang. And maraming po yung mga binigay niya. Yun po, pinahit po yung mga kalimutan. Bawat yugo ayos di ko nilalakay, sinigayang kapatid, gamot na bawal ay ayaw na inilang. Ano
lang akala ko wala na nakatusan lahat ng buhay sa kasila ng nagawa pinagkatotoan nawala pangarap ko'y tinaroon dahil bawal na gano'n labing unang pinagsisiyan ang aking kamalian ngunit ngayon ay nasaan ang langit na walang hanggan unang pinagsisiyan ang aking kamalian. Sa lahat po ng nagpo-comment, maraming po salamat sa inyo lahat. Ako po at ako makapagpagpag sa kanila. Maraming salamat po sa inyo lahat. Unang pinagsisiyan ang aking kamalian. May Diyos na po tayo. Ito ko ay nag-isa nag-isa nag-irig inalak ako nadalaba ngunit ito umaga kong kaigin ito ako sa ulan walang pasitilungan walang malalapitan ang may luwag may iluhan ang babawasan kalikutan dumi at dumi sa katuwaan di mo maingat pagkakaibigan bawat bukan ng ulan aling nagugon walang pag-ibig ito ako isang sa kaulan walang matitilungan walang malalapitan sana may luwag may iluhan ang babawasan kalikutan ito ako sa kasaulan masitilungan walang malalapitan sana may luwag may iluhan ang babawasan ang kalikutan ang aking kalikutan ang aking kalungkutan. Hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Huwebes at ang petsa ay July 29. Yan. Meron tayong mga pa-shoutout pero bago tayo magpa-shoutout mga manay, wait lang, Bri. Gusto po munang magpasalamat sa lahat po ng mga nagpipray, nagumaling na kagad si Rian dahil nagkaroon po ng trangkaso yung bata. At pati na nga rin po si Ma'am Emma na trangkaso. So kaya ngayon
hindi sila nakakapag-gigs. Kaya kung sino man yung gustong magbigay ng donasyon sa mga Kilarian, pwede nyo pong ipadala sa GCash ko. Nakalagay yung GCash ko dun sa comment section ng dyan dito sa video. Makikita nyo. Tapos ilagay nyo na rin po yung mga pangalan ng magpapadala kung meron man, para nang sa ganun mailagay po natin dito at maisabi natin, mabanggit natin lahat ng mga pangalan nyo yung magbibigay ng mga donasyon, dahil hindi nga po nakakapag gig sila riyan ngayon. So sa mga tutugon po, maraming salamat po sa inyong pagtugon. Wait lang, Bray. Hindi pa tingnan mo. Ito mo, di ka nahiya niya, no? Nag-shoutout ang tatay. So, simulan na natin ating mapa-shoutout. Wait, Bunso. Wait lang. Wait. Behave muna. Behave. Yan. Shoutout kay Ma'am Pilipina Salonga. Shoutout din kay Pare Harold Pumanes. Shoutout din kay Pare Alan Elguera. Yan. Shoutout din kay Ma'am Patricia Dublin. Thank you mga manay. Thank you rin. At pa-shoutout din kay Ma'am Flora Añunuevo. Shoutout din kay Ma'am Lisa B. At syempre sa ating sponsor na si Sir Nestor Prima, maraming salamat sa patuloy mong pagbigay ng ayuda. Hilarian, salamat po. Shoutout din kay Ma'am Lisel Bacamacho. Shoutout din kay Ma'am Arboso Jennifer ng Qatar, yan. Thank you po. Syempre shoutout din kay Ma'am Josie Villaflor ng Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout din kay Sir Eduardo Cabal. Thank you po. Ganon din, shoutout kay Ma'am Ellen Magallanes. Shoutout din kay Ma'am Jessie Domingo. Akala ko noon lalaki to babae pala si Ma'am Jessie Domingo. Shoutout din kay Verdini Junior Indaya. Thank you po. At syempre, shoutout sa ating isang sponsor po ulit, si Ma'am Glenda Clemente. Tatanong siya kung kumusta na si Rian. Sa ngayon po, medyo nagpapagaling na po si Rian. Kaya nga, hindi muna sila nagigigs dahil kailangan mo na magpagaling ng bata. Pati ganun na rin si Ma'am Emma dahil si Ma'am Emma ay natrangkaso rin. So maraming salamat po, Ma'am Glenda Clemente. At syempre, shoutout din kay Astig na Pinoy, si Kuya Esko. Oy, kapatid, maraming salamat at nadalaw ko ulit dito. Shoutout sa iyo at sa iyong mga katropa dyan sa iyong bahay. Ganon din, shoutout kay Ma'am Annie Velasco. Thank you po. Ganon din, shoutout kay Ma'am Rosita Paunan. Yan, thank you. Salamat po sa mga advices nyo, yung hot lemon, hot water with lemon or calamansi. Naisabi ko na po yan sa kanila, pati nga sa labat, yan, naisabi ko na po yan sa kanila, na yun ang gawin nilang inumin or either yung Gatorade o yung salabat or green tea o kaya yung lemonade. So maraming salamat po sa iyo. Kakagulat ka naman. Ganon din, shoutout din kay Pare Hernan Porteo. Thank you, pare. Oy, salamat din at shoutout din kay Ma'am Florence Sato. Ngayon lang ulit tayo nagkita dito sa comment section, Ma'am Florence. Thank you. Shoutout din kay Ma'am Dyer Sumbungan. Thank you. Wait lang, Bunso. Wait. Di pa ako natatapos. And shoutout kay Chichi Kong. Thank you po. At kay shoutout din kay Ma'am Juliet Panlilio. Wait ka nga lang, gulo mo Ayan. Isa na lang. Wait lang, Bray. Wait lang. Matatapos na. Shoutout din kay sino pa? Alexia Monix. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan si Ma'am Alexia Monix. So, hanggang dyan lang po ang ating mga pa-shoutout. Meron pa pala kay Nico Alebek. Yan. Shoutout po sa iyo kay Nico Alebek. Yan. Thank you po. At ganon din kay Ma'am Honey Buelta. Ang dami pa pala. Tsaka kay Sally Guban. Thank you po. Thank you rin po sa iyo, Ma'am Sally Guban. Sino pa? Kay Eliseo Ramos. Thank you po. Ayan. Thank you. May nakalagay din ball ng kabastos. Ewan ko ano ibig sabihin niya nun. Siyempre kay Ma'am Sinaida Fabi, thank you po. Maraming salamat po sa mga sa patuloy niyo palang pagtangkilik at pagsubaybay dito sa channel ni Hilbal. At tulad po ng sinabi ko,
Sana po may tumugon doon sa panawagan ko na kung may sino mang gustong magbigay ng kanilang donasyon. Pwede nyo ibigay po sa aking Gcash. Binigay ko po yung nandiyan po sa sa video yung aking Gcash number, at ilagay nyo na rin po yung mga pangalan nang sa ganun mabanggit natin, at yan po ay all accounted po lahat po. Kung mayroon mong magbibigay ng donasyon, sasabihin po natin lahat yan, at yan po ay mapupunta doon sa lahat kila Sir Eddie at kay Rian. Okay. Maraming salamat po in advance sa mga tutugon po sa aking panawagan. So hanggang dyan lang po ang ating mga pa-shoutout, at muli ito po si Hil at itong Hilbal Channel lang nagsasabi na naway pagpalain ng bawat isa sa atin ating pong may kapal, at ingatan ng bawat isa sa atin, at bigyan ng mga pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Halika na, Bray. Halika na, bunso. Halika na. Mangulit ka na. Nagtampo na ako. Bye-bye. Ayan. Ayan na, bye-bye na.